Kaji here, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko basta online kasi online work is amazing! Sa channel na to, di-discuss natin more on freelancing and travel. So kung gusto nyo yung mga topic na yan, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell below para lagi kang updated sa aking mga video. So, bago tayo mag-start, gusto ko lang mag-thank you dun sa aking 88 subscribers. And yung una kong video is naka-reach na siya ng 1,000 mahigit. I think 1,200 na siya ngayon. So, thank you po sa lahat ng nag-support. And please help me reach 1,000 subscriber. And pag na-reach natin yung 1,000 subscriber na yon, mapipili ako sa mga pinaka-active na subscriber ko na nagko-comment, nagla-like, nag-share ng mga video ko. And pipili ako doon ng isa at bibigyan ko siya ng one-on-one tutorial with me. So, tuturuan ko paano mag-work online. Itutulungan ko din siyang makakuha ng first client niya. Kung part-time man or full-time, tuturuan ko siya hanggang sa makakuha siya ng isang client. So, sa video na to, magbibigay ako ng 10 online jobs na pwede niyong applyan para maka-earn kayo ng $3 to $10 or more as a part-time job nyo, or kung gusto nyo mag full-time, pwede. So, without further ado, let's get started! So, magsimula tayo dun sa pinaka-basic, which is yung data entry. Pag sinabi natin data entry, hindi kailangan ng ganun ka dami yung experience mo, hindi kailangan ganun kalawak yung experience mo. Kasi pag sinabi natin data entry, yung work na to is more on converting PDF to Excel or Word, or transferring data from the website to a Word document or Excel, or transferring data from one website to another. Pero kung halimbawa yung magiging client mo is Amazon business owner, so more on updating yung listing nila dun sa Amazon website nila. Making sure na yung listing is up to date. Kung may mga bagong inventory items sila, so kailangan mong i-update yun, ilagay doon, ilan yung mga update quantity. So, ganun yung data entry. Minsan dito sa data entry, karaniwan dito is yung converting PDF file to Excel. Lalo na yung kung mag-work ka sa isang accounting firm or sa accounting firm, kasi ang ginagawa niyan, yung mga bank statement, i-convert na PDF form, i-convert mo lang siya sa Excel. Tapos, kailangan mo lang kung ano. So, ilalagay mo lang doon sa Excel kung ano yung mga data na kailangan lang ng client mo. Pag sinabi niya sa yung date, so date, amount, tsaka yung description. So, ganun lang yung data entry. So, another is yung social media manager. Pag sinabi natin social media manager, sila yung mga tao na nagmamanage ng social media account ni client. For example, ikaw magmamanage ng Facebook niya, or Facebook page niya, Instagram, YouTube, Pinterest, or kahit anong social media platform, LinkedIn, so pwede rin siya. So, dito naman is more ang gagawin mo, yes, i-manage mo, and ikaw din yung mag-schedule ng mga posts. So, halimbawa, next week, kailangan may post. Magpo-post ka ng, katulad ngayon, Easter week, so halimbawa, Easter Sunday, ganon. Yung mga social media managers, sila din yung nagra-run ng mga ads. So, katulad sa Facebook ads, sa Instagram, sa Snapchat, or sila din yun sa mga email campaign, like active campaign, or kahit anong email platform. Kung hindi ka naman ganun karunong sa mga email platform, once na matutunan mo yung isa, kasi marami dyan eh. Kung matutunan mo yung isa, madali mo nang matututunan yung iba kasi halos pare-parehas naman sila.
So, yung magiging employer mo dito kung more on social media manager ka, so possible mga influencer yan or mga tao na nagsisell ng services or ng mga products. So, ikaw yung mamamahala dun sa social media accounts nila para magkaroon ng sales and ma-engage sa mga target na tao nila. So, the third one is the freelance writer. Pag sinabi natin freelance writer, sila yung mga nagko-create ng mga content. For example, gagawa ka ng content about sa finance. So, marami kasi yan. Finance writer, business writer, or mga mga blog content. For example, mag-record sa client ng voice and then ikaw i-transcribe mo yon at gagawin mo siya as a content or gagawin mo siya isang vlog. So sa freelance writer, para to sa mga tao na gusto yung pagsusulat, yung hilig ba nila yung magsulat kasi pag freelance writer kailangan malawak yung pag-iisip mo na sa marami kang alam or kung hindi man pwede ka naman mag-research. So yun yung freelance writer. Yung freelance writer is tinatawag din nating content manager or content writer. So, the next one is yung madalas kang binabanggit, yung virtual assistant. Kung sinabi natin virtual assistant, ito yung tao na can do a wide variety of tasks, including yung mga na-mention ko na kanina. Pwede kang mag-data entry, pwede kang social media managers, pwede kang mag-write ng content. So, depende yan sa ipapagawa talaga sa'yo ni client. Email scheduling, travel scheduling, calendar scheduling. So, at saka yung mga na-mention ko na kaninang mga tasks, okay? Another one is yung video editor. So, kung wala ka namang ganun kadaming experience sa pag-i-edit ng mga video, okay lang yan kasi maraming mga free tutorials sa YouTube na pwede mong panoorin kung ganun kabilis matuto. So, in 3 to 5 days, matututunan muna kung yung process ng pag-i-edit ng video. Marami nag-hire ng mga video editor kasi sa panahon ngayon, marami ng mga business owner na gumagawa ng mga video para sa business nila or para i-sell yung products or yung services nila. Meron namang mga business owner din na gumagawa din ng video para ilagay dun sa mga ads nila sa for example, Facebook ads. So, yun yung i-edit mo. Yung video na ginawa nila, i-edit mo para sa Facebook ads or para sa website nila. So, kahit anuman purpose nan. So, ang gagawin mo is to edit the video based dun sa instruction na binigay sa iyo ng employer mo. Graphic designer. So, pag sinabing graphic designer, ito yung mga nag-create ng mga design or mga banners or mga posts para sa mga social media accounts. So, kung si social media manager yung nagpo-post at nagmamanage ng social media accounts, ikaw naman yung nag-create as a graphic designer ng mga design. So, ang madalas na ginagamit dito is Canva and Photoshop. So, pero marami pa rin iba dyan na ginagamit yung mga employers. So, the other one is website designer or developer. Ito, medyo complicated to kasi dito, mag-create ka mismo or mag-update ka or ikaw mismo yung mag-create ng website para sa employer mo. So, kung makikita nyo, marami tayong mga website. So, for example, ito, ang tawag sa gumawa niyan is yung website designer. Pero kung marunong ka naman sa WordPress, Squarespace, Wix, yung pinaka-common, WebNode. So, at kung meron pang ibang ginagamit, pwede ka naman mag-aral sa YouTube. So, meron dyan mga tutorial and mga 1 week to 2 weeks. Familiar ka na dun sa mga process kung paano mag-edit, paano gumawa ng mga website para sa employer mo. Okay, so yung next natin is yung bookkeeper. Pag sinabi natin bookkeeper, ito yung mga graduate ng finance or accountancy or kahit business administration of course or kahit psychology. Basta marunong ka sa or let's say engineering, basta marunong ka ng basic accounting, pwede kang mag-apply as bookkeeper. So, ang ginagawa ni bookkeeper is more on reconciliation, uploading ng bank transactions sa accounting software, sa pagkakategorize ng account. So, meron din naman bookkeeper na siya mismo yung gumagawa from scratch to prepare financial report para
kumbaga, mag-start ka sa zero, from, mag-create pa lang ng account si client, si employer mo, using Zero or QuickBooks. So, yun yung common software na ginagamit sa accounting, QuickBooks and Zero. So, kung wala pa silang account doon, mag-create ka, mag-upload ng bank statement, or i-connect mo sa bank, mag-upload ng receipt, mag-create ng sales invoice, so magka-categorize, so ganun siya. The other one is accountant. Ito naman yung more on, para din siya, merong work si bookkeeper na ginagawa din ni accountant. Like, pag-categorize, minsan talaga, kung anong ginagawa ni bookkeeper, ginagawa din ni accountant. Ang pagkakaiba nga lang, pag nag-apply ka ng accountant, dapat CPA ka. Pero meron din naman na mag-hire kahit hindi ka CPA. Mag-apply ka, may job post na looking for accountant, hindi ka accountant pero mag-apply ka, pwede. Kasi, depende yan sa, kung ma-please mo si employer, i-hire ka niya kahit hindi ka CPA. So, ang ginagawa dyan from scratch din to hanggang makapag-create ka ng financial report, balance sheet, and PL. So, something like that. Okay? Pwede ka rin pag-accountant din, kailangan mo rin mag-prepare ng mga KPI, mga monthly comparison. So, mga ganun siyang bagay. Okay, so yung last natin is yung lead generation specialist or call center specialist. Sila yung mga more on customer support na kailangan ng voice para makapag-communicate ka sa mga clients. So, ito yung more on sa mga shoutout sa mga call center agent dyan. So, kung gusto nyo mag-work from home, meron dito mga call center work na pwede mong applyan. So, ganun din. Meron dito naman na pag sinabi natin lead generation specialist, sila yung mga, for example, ikaw yung maghahanap ng mga client. Pag sinabi ni client na kailangan ko ng mga contact person from ganitong industry, kailangan ko mga business owner or kaya mga manager, hanapin mo yun. Magre-research ka sa Google, hanapin mo mga, let's say, mga cleaning company, tapos hanapin mo sino yung manager doon. Hanapin mo contact email and the phone number. So, yun yung lead generation. Pero, meron din naman na, bukod sa paghahanap ng mga contact details sa mga phone number, ikaw mismo yung tatawag sa kanila. And meron din naman ng mga customer support and call center na ikaw yung mga magsasagot sa mga queries ng mga customers. So, that's it. Yun yung 10 online jobs na pwede nyong applyan. So, kung wala pa kayong ganong experience or kinakabahan kayong mag-apply, huwag kayong akabahan kasi meron ditong mga training minsan. Minsan meron, minsan wala. Pero, pag data entry ka, hindi mo na kailangan ng napakalawak na experience para ma-hire ka. Kasi data entry is yung pinaka-basic na pinaka-madali sa lahat at pwede kang kumita ng 15,000 part-time sa pag-data entry. So, kung gusto mo itong video na to, please consider subscribing and share natin sa lahat. And, please don't forget to like also and comment down below kung gusto mo to. Reminder lang, so dun sa mga active na subscriber ko, pipili ako ng isang active subscriber na tuturuan ko mag-work from home and to earn dollar kahit part-time or full-time hanggang makakuha siya ng kanyang employer. So, see you on my next video. Bye!